kuryente dito. Ng view deck. May kasi may katin. Guys, nandito na naman tayo sa kabundukan. Oh, tingnan mo lang. Ano ba to? Swimming pool. Tuloy tayo sa ating travel. Lupang ito binebenta, itong kalsada ay itong lupa na ito bandang kanan natin. Si Mang Ben ang may-ari niya. Ayun, tinambakan nila ng marmol mga maliliit na marmol para hindi madulas. Tapos tinaliman nila ng mga gabi. Dapat taniman din nila ng ng buho para wag gumuho yan katulad no, nakakasalo yan sa landslide. Tapos may mga poste na ng kuryente dito. Dito ang gulong mo dual sport. Pagka ang gulong mo rito makinis, check na ikay dudulasin dan dito. Madulas. Buti na lang gulong natin medyo magaspang. Natin sa una medyo makinis-kinis ng konti kaya
Dumudulas-dulas siya. Wow. May kubo sa taas eh oh. Gandang pahingahan eh. Ah. Ayun ang Kabayunan view deck. Di tayo makakaahon at sobrang putik ng daan. Yung aking isang gulong hindi pa pang off-road. Ganda dito ah. Sarap ng tanawin no. Pakahangin. Sierra Madre Mountain, Lungs of the Philippines. Baba nga tayo dito. Yeah. Ihala.
tayo. Medyo mainit na ang araw. Grabe, gulong ko putik. May kubo dito. Ikat nga tayo. Tingnan natin ang kubo rito. May aso eh. Ay, hindi tumatahol. Chuchu! May mga pananim. Naniyog, hindi na itinanim. Sayang lang. Mga kumakain dito. Paper plate, iniwan lang. Ang ganda ng kubo na to. Kung bibilin to sa gawaan ng kubo, nagkakahalaga to ng 20,000 pataas. Sayang, pinabayaan lang. Yun ang motor natin. Chuchu! Tinignan ko na may kubo, hindi ko naman kukunin yung kubo mo. Opya. Maganda yung ganitong hinihingal tayo ng paminsan-minsan. Exercise sa baga. Hindi yun laging relax. Hindi healthy yun. Okay. Dito tayo dadaan. Tingnan natin kung makakadaan tayo dyan. Dati nakadaan ako dyan eh. Ewan ko lang ngayon. May bahay na pala rito eh. Dati lang bahay dito eh, meron na. Dito yung bagong balon, tingnan natin. May balon dun eh, mga pinaliliguan ng mga tao. Tingnan natin tong balon dito. Lagi ko ito inumin. Sa inumin yata to. Oo. Ayan. Malinaw siya. Kaso lang ito eh, pang tag-ulan lang. Pagka tag-araw, tuyo siya. Hindi katulad dun sa baba na yon. Sa pinaliligoan ng mga mama na yon, kahit tag-araw may tubig yun eh.
kahit tag-araw may tubig to. Hindi to natutuyuan. Ano yan, boss? Ito. Punta ko rito ng buwan ng Mayo, may tubig siya eh. Kaya lang hindi siya sumot na sumot. Mamasa-masa lang na gano'n. Oo. Yung Saan? sabi yung iigiban. Naiipon. Ha? Naiipon siya. Oo. Oh, umaagos pala. Pagka ganitong buwan na medyo umuulan-ulan. Maagos. Pero pagka tag-araw. Ayan ba? Hindi mga swerte mo umabot na mga 1 tangkalan na tayo. Oh, ano. Pero pwedeng hukaya niya para ma-stack yung tubig. Ayan, yan po siya. Flooring yan, simento yun eh. Ah, semento yung ano na yan? Simento Kala ko tos. Kasi yan eh, nung Tosang. yung housing na yun, tosang yan. Tosang. Mga daan tubig talaga yan. Laki pakinabang ng residente dito. Laba ligo. Oo. Kaya lang, yung pang ano nga lang ganyan. Kasi, huwag ka dyan dumungan no, Sto. Lalo pagka tagaraw, hindi ka pa pwede maglaba dito mga damit na lalot puti. Oo. Ay, Maninilaw. mababago kulay niya. Maninilaw. Oo. Ah, sige boss, iwan kita na. Istorbo pa. Kaya pala. Salamat.